You are now listening to OFW Kabayan Radio FM, the radio for all Filipinos around the world with your host DJ Boris streaming live from Al Khobar, Saudi Arabia. Magandang araw, magandang buhay siyang lahat. Ito yung DJ Boris, coming from Al Khobar, Saudi Arabia. Guys, gusto ko lang ikwento ang radyo namin para naman magkaintindihan tayo. Ang radyo na OFW, Kabayan FM, ay tinatag noong May 2015. Dati-dati guys, nakatunin lang ito. Pero sa ngayon, pwede na kami mag-live on air through online or internet connections. Kaya lang, medyo pasensya kayo guys kasi lang ay may mga trabaho din dapat unahin. At pag bakante, pwede mag-air sa radyo. Ang radyong ito ay libre lang. Wala kaming binabayaran. Sa website o sa radio station program kung saan na nakisingit o nakilibre lang kami ay libre din. Pati yung pinaka-storage namin libre. Ika nga, no dime spent tungkol sa radyo na ito. About me naman, dati na rin akong nag-DJ kaso lang medyo, alam mo na nga problema. So, nagkatagaw sarili ko. At the beginning, tunin lang muna. Then, I found out na pwede palang magkaradyo na walang gagastusin. Kasi guys, ang karamihan dito, talagang magkaroon ng radyo lang, talagang spend their own money from their own pocket. Ako guys, hindi naman ako mayaman. Siguro sila meron. Kaya nila. O siguro, kapritsyo lang o talaga magkaroon ng radyo, something na may hinahanap, hindi ko alam. That's my point of view guys. Hindi lamang sinasabi na kasi through my little experience, napapansin ko rin. And besides guys, sa radyo, maraming estilo, maraming mga kanya-kanyang format o yung nag-DJ. Pero this radio guys ay talagang ginagawa ko para sa OFW na dito maraming programang marinig nyo, hindi lang kanta, may mga istorya, kwentuhan, discussions o maski mga balita ng konti to share lang sa mga kababayan natin na nasa malayong iba yung dagat katulad ko, sa mga taong nag-abroad o nagkatrabaho sa ibang lugar na malayo sa Pilipinas. Yun lang had ko guys na mabigyan ng konti kasiyahan, konti kaligayahan kasi sa ibang lugar guys malayo lang sila, yung iba walang day off o nasa bahay lang o hindi alam yung mga outlets kung paano maglibang. So, through sa radyo ito guys, sa OFW Kabayan Radio FM, ay nahandugan ko ng mga kunting mga bagay na pwede rin paglibangan. Ika nga, kunting may marinig o something na parang Pilipinas o Pilipino. So, dito sa radyo namin guys, we offer varieties of programs. Kaya, itong radyo ay para sa lahat, sa mga Pilipino, lalo na sa mga kababayan na nasa abroad na gusto ring maglibang, makinig sa mga musika at different programs din na parang pag narinig mo yung radyo namin guys, parang nasa Pilipinas ka lang o nakinig sa ibang radyo sa Pilipinas, karamihan gano'n. Iba kami sa ibang radyo nasa online kasi mostly sa kanila pro kantahan lang, music or gusto mo request ang kanta. Dito rin guys, pag naka-on air ang DJ, pwede na kayo mag-request. Pero dito guys, ay libangan lang din.
If kung may time, siyempre trabaho mo na, ayan, pwede mag-ere. Pag wala naman, naka-tune in. Maski tune in guys, radyo guys, ay iba't iba rin kasi nakaread na yung mga nakaset up ng mga programs na dapat mapakinggan ninyo. At nakakatuwang pakinggan dahil marami nga eh. Maliban sa music, mayroong jokes, o drama, o kwento, discussion na nakarili na para sa inyo. Sa araw-araw kung ano man. Araw-araw kayo nakinig, hindi kayo magkasawang pakinggan ng radyo. At kung nakikinig kayo sa radyo guys, please lang huwag niyong i-press ang browser guys kasi kami, ang radyo namin nandyan sa temporary storage. Kaya kung gusto nyo guys, continuously nyo para makinggan yung kabuuan ng programa sa aming radyo, sa aming OFW Kabayan Radyo FM. Kasi ito guys, libre lang ito. Means hindi ako gumastos, kunting tiyaga lang at hirap at saka sakripisyo rin na magkaroon ng ganitong radyo para lang ma-share sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa. At dito guys, ang mga ibang programa hindi inako o inangkin ng radyo. Dito kinukuha rin sa mga iba't ibang sources sa internet, sa mga sulat ng iba na nasa internet. At dito lang namin sinishare sa radyo. Kasi ang iba guys, hindi maalam nila ang internet, di ba? Basta iba, karamihan alam lang. Facebook lang, di ba? Yun. At dito, marami kayong matutunghayan. Ika nga, sa pang-araw-araw, kung nag-rest din naman ninyo, o kaya walang trabaho, dito lang kayo sa aming radyo, OFW Kabayan Radio FM. Malilibang kayo guys. Mawala yung kalukutan nyo, o kaya homesick, kasi andito yung radyo, nakakatulong sa inyo sa paglilibang sa sarili ninyo. So guys, just keep listening, have fun, enjoy lang. Pag naka-on air ang radio guy, pwede na kayong mag-request ng kanta o anong gusto nyo. O kung may problema kayo, pwede rin kaming magpapayo. Or something na pwede rin matulungan kayo sa problema ninyo, pero hindi gamitin namin yung pangalan nyo kasi parang maganda yung blanco. Okay guys, this is your DJ Boris streaming dito sa Alcobar, Saudi Arabia. At maraming salamat. At andito lang kami, ang OFW Kabayan Radio FM na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kunting entertainment sa inyo. Marami pang salamat sa inyong pag-ibig sa aming radyo. Nagbibigay sigla sa damdamin. Sa alaala ng ngiti mo, lumiliwanag ang mundo. Malayo man, malapit din sa'yo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiin. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bagaw, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhati't pagsinta, buhay ang langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay
sa'yo. Island of the airwaves, here is my request. You don't have to play, but I hope you'll do your best. I've been listening to your show on the radio, and you seem like a friend to me. Seven, six, five, four, three, two, one. Autobots transform! Broadcasting live in the airwaves of Android Radio, the one and only, simply the best. The best para sa mundo. Autobots transform! Kabayan, di madali ang mawalay sa mga mahal sa buhay. Dapat maging matibay, dalangin ko ang iyong tagumpay. Kabayan, sa klima, wika at kultura, kailangan mong makisama. Dapat kang masanay at pati ang makibagay. Kung nalalaman lang nila kung paano ka nag-umpisa, ang iyong sipag at tiyaga kung minsan ay kulang pa. Makipagsapalaran sa dusa at kahirapan, di matatawaran ang iyong kakayahan. Kabayan, kabayan, di biro ang iyong naitutulong sa kaban ng ating bayan. Ngunit di mo lang nalalaman, bayaning walang pangalan. Kabayan, saan ka man nasulok sa mundo, ano man ang narating mo, alam kong laging nasa puso ang pagka-Pilipino. Ang iyong pagiging makadiyos at pagiging makabayan, na siya mong natutuhan sa lupang tinubuan. Di mo malilimutan ang iyong pinagmulan, sabik mo ng masilayan muli sa iyong pagbabalik. Kabayan, kabayan, saan ka man nasulok sa mundo, ano man ang narating mo, alam kong laging nasa puso ang pagka-Pilipino. Ang iyong pagiging makadiyos at pagiging makabayan, na siya mong natutuhan sa lupang tinubuan. Di mo malilimutan ang iyong pinagmulan, sabik mo ng masilayan muli
muli sa iyong pagbabalik. Kabayan, Everybody is talking about this Filipino radio FM. What radio they are talking about? OFW Kabayan Radio FM. OFW Kabayan Radio FM. OFW Kabayan Radio FM. OFW Kabayan Radio FM. OFW Kabayan Radio FM.